Yung pag-swing sa hip, gusto mo example ko sa'yo? Si Michael Jackson, sumikat doon sa ano, di ba? Yung moonwalk. Moonwalk. Ito naman si Elvis, doon sa hips. Going to the party, nagka-reject. Hi guys, this is Jimmy Morato. I'm inviting you na i-watch yung ano ko yung YouTube. At now, meron tayong papanoorin. Enjoy kayo dito, no? So nung last time kasi, parang ang video na nireactan namin is Generation ko. Kung mapapanood nyo, di ba, sa last video natin. May dalawa. Damo. So kung ngayon, ang gagawin naman namin, this time, we'll flip the switch. Okay? Okay sa'yo? pagbabalik na rin namin. So kumbaga, pag-react na video namin is generation ni Daddy, hindi na generation ko. Akin naman generation, no? So, Dad, ready ka na ba? Regulated, okay. Okay, let's go. Yeah. Born through a party in the county jail. The prison band was there, they began to wail. The band was jumping and the drum began to swing. You should have heard the locked out jailbird sing. Let's rock. Everybody, let's rock. Alam mo title yan? Jailhouse Rock. Ito yung production, ginawang pelikula yan eh. Yan mismo ang title, Jailhouse Rock. Parang team song? Hindi, kanta yan, nag-click kasi, no? Ginawang pelikula. Talaga? Ginawa ng production ngayon. Kaya Jailhouse Rock. Everybody in the whole cell block was dancing to the jailhouse rock. Kilala mo yan? Si Elvis. Elvis Presley. May gusto ko siya malaman eh. Paano ba siya sumikat, Dad, si Elvis? Sa inabot ko, no pumutok ng gusto ang pangalan ni Elvis noong he was invited by Mr. Ed Sullivan. Doon sa The Ed Sullivan Show. Na number one na yun, na musical program hosted by Mr. Sullivan, ni Ed Sullivan. Doon unang pumutok nung i-guest si Elvis. Doon siya discover? Naging sensation na si Elvis doon. At saka yung isa pa, naghalo kasi para bang nasyakan ang Amerika, yung audience. Dahil sa showmanship ni Elvis. Yung pag-swing sa hip. Gusto mo example ko sa'yo? Yun. May pitik talaga siya din. So parang yung feeling ko kaya siya sumikat ng sobra kasi parang unique yung move Si niya. Michael Jackson sumikat doon sa di ba? Yung moonwalk. Ito naman si Elvis doon sa hips. Going to the party, nagka-reject. Diba? Buwang-buwa eh. Ganun lang Elvis. Sige. Yun. Binansagang The King. King of rock and roll. Si Elvis ang nagpasikat ng rock and roll. Bakit parang yung rock and roll dito, hindi siya yung rock and roll niya? Iba, siguro na parang So, nagkaroon ng modification. Ito yung original. Original, Little Joe was blowing on the slide trombone. The drummer for the Eleanor would crash, boom, bang. The whole rhythm section was a purple gang. Let's rock. Everybody, let's rock. Everybody in the whole cell block was dancing to the jailhouse rock. Number 47 said to number 3, "You the cutest jailbird I ever did see. I sure would be delighted with your company. Come on and do the jailhouse rock with me. Let's rock." Nag-umpisa si Elvis, meron siyang grupo eh. Ang pangalan, kung di ako nagkakamali, malamang tama ako. The Jordaners ang pangalan. The Jordaners? Jordaners, oo. Yung kanilang baho, yung drum ng gasolina, lalagyan ng gasolina, sa reserva, sa jeepney yun. Ganun pa ang base nila, yung baho. Tsaka may napansin ako sa kanya, Dad, yung parang yung hairstyle niya eh. Kasi nakikita ko sa yung mga lumang picture ni Daddy. Medyo parang may lahat sila patterned eh. May mga mahabang patilya. Meron nga suspecha na sila Tom Jones diyan gumaya ng ng patilya kay Elvis eh. Kung hanapin ninyo sa sa Google ninyo,
makikita nyo sa Hawaii na nag-concert si Elvis. Hanip yung dating ng patilya niya ron hanggang dito. Pati sila Humperdinck, sila Engelbert, nagpatilya rin ng ganun eh. Eh bakit parang sa kanya rin nauso yung ano, di ba? Yung parang mamantika? Oh, hindi, Yung ano yun. buhok? Yung sa buhok niya, may balita doon na merong spray. Ini-spray na doon sa ano, para mag-hold. Ano, so... Yung, at balita ko parang, kasi si Elvis may sarili aeroplano eh. Parang pina-o-order niya, pinakukuha niya somewhere. Kita mo, di ba? Ganyan-ganyan akong magsayaw pag nakita Oo naman, mo. talaga. Sabi ko sa iyo eh. Box office yan. Yan yung ano, nakita mo yung paggalaw na sayaw niya. Oh, yun, nung makita sa Ed Sullivan, kalit na kalit yung mga, para ba mga konserbatibo na mga, medyo mga elderlies, galit sa US. Pero sa mga teenager doon, wala na, nag-umpisa na ang ano na Talaga, sikat na. ang sikat. Sad sack was sitting on a block of stone. We're over in the corner weeping all alone. The one said, hey buddy, don't you be no square. You can't find a pot. Kung di ako nagkakamali na naman, malamang tama na naman ako to. Ang height ni Elvis, mga 6'2" eh. Tongkot? Pagkatapos ang mata nito, parang... 6'2"? Oo. Ang mga mata ni Elvis, parang, ano eh, parang ano, tag dito, hindi. Parang green eh, oh. Parang cat eyes, parang sa busa. Oo, may kulay ang mata niya. kulay. Oo. Kaya ako naman nalaman yon, gawa ng... May ginawa akong pelikula, no, Let's Do It the Las Vegas Way. Kami ng ano, record duet ang magkakasama. Kagagaling lang nila from Las Vegas, umuwi dito. Ginawa namin yung movie, Let's Do It the Las Vegas Way. Sila ang nagkukwento, si Ray. Si Carding, yan, si Carding. Sumalangit nawa, no? Kinukwento niya kung gaano kabait ito. Nakilala Si niya din. Elvis. Oo, may pictures na pinakita sa akin eh. Talaga? Oo. Roger turned to shifty and he said, Nix, Nix, I wanna stick around a while and get my kick and roll. Bibilib ka rito kay Elvis, mahal na mahal niya yung ano, yung mother niya. Pati daddy niya, mahal na mahal niya. Oo. Everybody let's rock. Ang lungkot nga lang eh, kasi naalala ko, month of August yun eh, no, nasa KBS ako, Talon Broadcasting System. Guest ako ng John and Marcia. Kaya nag-stop kami ng taping dahil in-announce sa PA system sa studio that the King passed away. Si Elvis. So talagang malulungkot ka eh. Lalong-lalo, daming fans nung ni Elvis sa Pilipinas. Nakita mo hanggang ngayon ilan ang view, ang ano na? 182 million. Views ba yan? Views? So, 182 million. Isipin mo patay na yan. No? Oo. Tsaka yung ano, yung Beatles nung pumunta nag-perform sa US, nag-courtesy call sa kanya. Talaga? Oo, yung Beatles. Kay Frank Sinatra, nag-courtesy call sila, yung Beatles. Si Tom Jones, best friend yan. Oo. Dami pang kwento. Pero tungkol kay nagpunta Elvis. siya sa Pilipinas. Hindi eh. May nagplano nung pero inabot ng ano eh, namatay na nga siya. Alright, so, ayos ba? Okay. Mga kaibigan, thank you for joining us at watching with us itong kanta ni The King, Elvis Presley, Jailhouse Rock. So, we hope na you enjoyed the content of our YouTube channel, mga kaibigan. So, maraming pong salamat. At muli, this is Jim Morato. And I'm JR, and sana you enjoyed the reaction video of my dad and I dito sa Jailhouse Rock ni Elvis Presley. And I hope guys you subscribe to my dad's YouTube channel Jimmy Morato. and Instagram at Jimmy Morato. and Facebook at Official Jimmy Morato. Merong slash yun eh. Slash official Jimmy Morato. Okay. Thank you ha mga kaibigan. Ayos pa tayo dyan. Ayos! Ayos! Mga kababayan, Jimmy Morato po. Actor at sa pagiging radio broadcaster po naman, 24 na taon na tayo dito mga kababayan. No? Dito po sa aking YouTube channel, makikita ninyo ang kakaibang pag-uulat ko ng mga balita at komentaryo. I upload videos Mondays to Fridays. So be sure
to subscribe to my YouTube channel para sa mga bagong content. Maraming salamat po, mga kababayan.